Okay, so hello guys. I just got out of work and I decided to have a walk and do a street photography while it's snowing. Man, I haven't tried this one before, so I'm pretty much excited of it. Medyo makapal yung snow ngayon, but I think it's still a good time to do some photography. Yung ginawa ko nga pala is renap ko yung camera ko. Although this is weather sealed, I still like wrap it with a clear plastic para at least hindi direkta sa camera yung ano, sa yung magiging basa. Kasi ito kasi this type of snow kasi is yung ano yung umuulan tapos may halong snow, so yun yung medyo mahirap. Makakapal yung snow. Settings nga pala, yung settings ko nga pala ngayon is ISO is to auto, aperture is 2.8, and then shutter speed also sa to auto. So aperture priority yung sinet ko para di na ako mag ano pa ng di ko na iisipin yung shutter speed. Isang bagay lang na gusto ko sa ganitong snow is yung hangin niya ngayon hindi masyadong malakas, kaya okay lang maglakad-lakad. But yun, lamig pa rin, sakit na nga yung kamay ko. Ito di ko na-anticipate pag naapektuhan na yung lens. Hirap na. Baka yung quality niya hindi na masyadong ganun ka-clear. Kasi yung fog kasi ng magkaklag sa lens mismo.
So medyo madilim na nga guys. I think I'm gonna end the video here. If you like this content, please leave a like and share this video, and of course subscribe to my channel. Hiningal ako, layo din ng linakad ko, but ito na rin yung exercise ko eh. So I had fun. Ayoko pang tumigil kaso talagang madilim na. So medyo bababang shutter speed na yung ng camera, kaya medyo blurry na yung ibang pictures. But yeah, tingnan ko mamaya kung anong resulta nito. Salamat again sa pagsama at hanggang sa susunod na video. See you again. Bye. You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end. We take